Hi guys! Welcome back to our channel! I'm Chris. And I'm Sven. For today's video ay magmumukbang kami ng aming paboritong With a twist. Jollibee. 1, 2, 3, go. With a twist. Ay, magmumukbang kami ngayon with a twist. Ito With a yung twist. mga favorite namin kainin sa Jollibee. Si Jollibee, bida ang saya. Ulitin natin. 1, 2, 3, go. Si Jollibee, bida ang saya. Sintonado pa. Pero ang mukbang namin ay with a twist. Kasi boring naman kung lagi nalang mukbang, kakain ka lang, ganyan. Kaya ang gagawin namin ay mukbang with Pinoy henyo. Pinoy henyo. Ganito ang rule. Diba? Magpipinoy henyo muna kami. Tapos, pipili ka kung ano yung gusto mong panalunan bago mag-start yung game. So, ganito yun guys. Meron tayong mga hidden words dito. Tapos, ang mauuna si Sven. O, pili ka muna ba ng food na gusto mo? Chicken Joy. Okay. Chicken Joy. Tapos, meron tayong timer. 1 minute lang. Dapat, within 1 minute, nasagutan niya na kung ano yung word na nandito. Tapos, mapapasakan niya na yung food na yon. Pero, pag hindi niya nasagot, sa akin na pupunta. O hindi, wag na. Dapat yung makakasagot lang, yung makakakuha nun. Yay! Para, masarap kainin. Pinaghirapan mo eh. Okay. For the first word. At hindi niya makita. Oops, timer. Okay, isaset ko muna. 1 minute. Go. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Bansa? Hindi. Animal? Yes. English? Yes. 2 paa? No. 4? Ay. Wait lang. I'm Ano confused. ba? Ano ba? Oh, yung timer! Ano? Pwede. 2 paa. Pwede. Chicken? No. Frog? No. Ay, 4 pala ba yan? Pwede. Tumatalon? Pwede. Tumatalon na mataas. Rabbit? Oo. Yes! Ang daya mo naman, Ben eh. Huh? Ang daya mo yun. Siguro sinilip mo yun kanina nung ginagawa ko. Uwe. Kung nga, Ano yun? Practice mo na yun. Practice. Ito na talaga yung totoo. Kasi siguro sinilad niya kanina. Hindi Iniwan ko kasi itong mga papel na to eh. Tapos nandun siya. Ay, naku, itong batang to. Utakan pa ako. Hindi nga gumano. Magagawa ko ng bago. Dinadaya agad ako eh. Next. Akin na yung papel. Gagawa ko ng bago. Bigyan mo ako. Tingnan natin. Baka sinilip niya lahat eh. Di talo na ako. Wala akong kakainin dito. Bilis. Marker. Sakit nandito ko. Sugatan ako. Oh, wag kang sumilip. Ba't ka Hindi ko sumisilip? nga nakikita. Gutom na ako, guys. Ganun talaga. Mas masarap ang pagkain pag pinaghirapan. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Wait lang. Wala pa pala tayong ano. Ano pa yan? Go. Tao? Hindi. Bagay? Oo. Ginagamit? Oo. Ayaw na sinisilip talaga. Madaya to Hindi eh. nga eh. Damit. Huwag mo kasi ganun. Doon mo tinataan. Naghahanap ako eh. Damit. Makikita mo yun dun eh. Kasi nakaharap sa atin yung camera eh. Damit. Hindi. Ballpen. Hindi. Ulo. Hindi. Gitna. Hindi. Baba. Hindi. Ano?
Ay, mag-category ka pa. Category. 23 seconds. Ginagamit. Ginagamit ba? Bigyan kita ng clue. Gamit sa bahay. Ballpen. Gamit sa bahay, ballpen. Electric fan. Hindi. Ben, nakikita ko, oh. Hindi ko nga nakikita Nasisilip mo na yung ano dun, oh. Wait lang, wala na yung timer. Nagdadayaan kami. Ito, oh. 1. Oh. Hindi nga makita eh. Ang tamang sagot ay refrigerator. Dapat kasi ganito yan. Magkakategory ka. Gamit sa bahay, sa labas, sa loob, ginagamit, di kuryente, ganun. Oh, ako naman. 0, 0 point. No, you're not gonna peek. Nope. Tao, Hindi. hayop, Hindi. Oo. oso. Oo. Yung daya mo. Kitang-kita na kasi sulat na. Oso. Daya mo. Hindi ako makapili ko anong pagkain ng gusto ko. Hey. Daya mo. Ang bilis ka, di ba? Ang bilis ka, di ba? Habang 10 seconds yun. Oh, Ulit. ano yun? Record yun. No. O, pili mo na ako, Chicken Joy din. Gusto ko, nagugutom ako. Favorite ko yun, naamay ko ngayon ang pango. Nababasa ko. Daya mo. Kasi inumpisan niya mandaya, ayan tuloy. Nadadaya din siya. Paano ba ito idikit? 1 minute lang yun. Ba't may... Ireset mo na. Sinisilip mo eh. Hindi ko sinisilip. Hindi ko sinilip. Baboy. Hindi ko kaya sinilip. Hindi ko naman nasilip eh. Nakita ko lang eh, baboy. Yes. Galing ko, di ba? Wala siyang Daya kakainin. mo eh. Akin na to Chicken Joy, ah. No. No. Sige, pipikit na ako. Kawawa ka naman eh. Bilis na. Gutom na ako, kainin ko na yun lahat. Ang tagal. Tama ako kanina. Sinilip niya yung mga ano ko doon. Kaya nahulaan niya. Tao? Ay! Yung timer! Ang tagal. Tao. Pwede. Pwede. Hayop. Hindi. Tao. Pwede Gamit. nga eh. Gamit. Mm-mm. Ginagamit ng tao. Mm-mm. Sa ulo. Hindi. Dito sa katawan, sa gitna. Hindi. Sa baba. Mm-mm. Pantalon. No! Sinilip mo eh. Sinilip mo. Ay, nasalanan ko ba na nahulaan ko kaagad? Ano bang iisipin mong una? Pag sinabing sa baba, ay sinusuot. Pantalon? Ano? Sige. Di ba tama ako? Yay! Dalawa naman yan eh. Okay. Hindi, di ba? Pipili ka kung anong gusto mong prize. Yay! Iiyak yan. Wow, guys, ang sarap po. Matapon to, bating kakainin. Walang iyakan. Iyak na. O sige, hati tayo. Hati tayo dito. Huwag ka mag-alala. No. Oh, what's next? Ikaw. Ito, madali lang to. Madali lang kaya yung pinapapahulaan ko sa'yo. Para hindi ka naman mahirapan. Tao. Mm-mm. Bagay. Hindi, tao. Tao. Huwag mo kasi silipin. Tao. Sabi mo tao. Di ba sabi ko nga tao? O, tignan mo, duling ka na. Duling. Yan ang mga nandadaya. Kaya walang napapanalunan. Tao. Okay, tao. Sige. Silipin mo hanggang maduling ka. Hindi ko bibigay yung presyo mo.
Yung ano mo, mapapanalunan mo. Lang, ito lang yung papalalunan ko. Sige, ito lang. Sige, bilis. Complot. Ginagamit ng tao. Hindi. Taas. Oo. Sombrero. Hindi. Mask. Hindi. Hindi naman, bigyan kita ng bonus. Hindi ko sinabing ginagamit ng tao. Bilisan mo, 50 seconds na lang. Sombrero. Hindi nga gamit eh. 8 seconds. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Tubig. 0. Sorry. Walang iyakan ha. Ano ba to? Parte kasi, di ba? Parte. Tenga. Ay, nako. Maganda yung laban. Ako na naman. It's my turn. Listen mo. Sige, pipikit ako para fair. Tao? You are not gonna see it. Tao. You are not gonna O, hawakan ko. You are not gonna see it. No. Tao? Yan. Ano ba tao? Lang, sinstart ko lang yan eh. Tao. Parte. Hindi. Ginagamit ng tao. Sinusuot. Sa ulo. Hindi. Katawan. Ang damit. Hindi. Alahas. Hindi. Bra. Hindi. Sa braso. Relo. Hindi. Relo? Ay, oo. Akala niyo siguro may isahan niya naman ako. Oh my God, hindi ako nakapili. Gusto ko yung mango pie. Peach mango pie. Ito Ba't dalawa? Lahat to. Ba't dalawa? Ba't lahat? Sarap nito. Hindi lahat! Wait lang, manalo ka muna. Meron pa naman eh. Jolly hotdog at saka Isa. yum, burger yum. Padadali lang naman itong pinapahulaan ko eh. Galingan mo lang eh. Pikit. Ako nga pumipikit na eh. Walang iyakan ha. Laro lang to eh. Tao? Ba't sa buhok? Para hindi mo makita. Nalaglag Bilis yan. na. Tao? Oo. Presidente. Hindi. Parte. Hindi. Ginagamit. Oo. Sapatos? Nasilip niya. Nasilip niya kanina. Sige, pwede na. Silip. Papaumiyak siya Ano eh. sinilip? Naku, sinilip. Sapatos. Sige, anong gusto Nakita mo? ko lang S eh. Di ba? Di sinilip niya nga. Hindi, nakita ko Sige na na kasi. mo. Sige na, pili ka na kasi paiyak na siya eh. Ay, napanalunan ko yun eh. Walang ganon. Bawal yung pikon. Ano kaya yun? No. Ang dami sa'yo. Ang title nito siguro, mukbang may umiyak. Ay, that's not good. That's not good, ha? That's not good. Ayun. Mamaya pa tayo kakain. Ano to, ayawan na. Kasi iiyak na. Tumako. Sige na nga. Tigilan natin itong kalokohan na to. Next time na ulit tayo mag-Pinoy henyo. Mag-practice pa kami ng madaming Pinoy henyo para mabilisan. Sige guys, kakain na kami. Hati naman tayo eh. Huwag ka mag-alala. Hati Gusto na kong vlog. Kain na ako nito. Ako, gusto ko to. Ay, hindi ka pala kami naka-order ng fries. Ito eh. Sa Jollibee, bida ang saya. Jollibee, the Kenmin. Harap. Nakakamiss to eh. Hindi na kami nakakalabas para magsimba, gano'n. Nung wala pang pandemic, nagsisimba kami lagi. Para, after magsimba, kakain kami. Sa Jollibee. Ano yun ba?
No? Ay, grabe, oh. Kagat na galit. Kasi natalo siya. Ba? Ayun yung masarap eh. Sarap. Diba ito? Miss ko to eh. Miss ko kumain. Jollibee. Ang next naman natin ay ang Chicken Joy. Tig-isa tayo ba? Legs. Oh my God. May legs ba? Tsaka yung legs. Na-miss ko ito. Walang leg eh. Yan lang. Wings. Wings lang pares. Next time, ano naman kayong challenge natin? Kung kang charity nito. Gisip pa kami ng mga challenge. Ang sarap pala eh pag meron kayong mga challenge. Hati tayo, diba? Hindi ako diet. Eh, ako diet ako. Kunyari. Harap. Nakakamiss kumain nito sa Jollibee. Ano yun? Ito, favorito ni Sven. Chicken Joy. Ito ko nga yung Shanghai ng Jollibee. Next time. Isip ka yung title ng ano natin ngayon. Ng video natin ngayon. Hindi pa siya mukbang with a twist lang. Hindi siya mukbang with a twist lang eh. Mukbang with a twist. May umiyak. Ganun. Masaya. Hindi na ako umiyak. Isuzoom ko yun, yung part na ano. Paiyak na siya. Hindi na ako umiyak. Konto lang ako. Bago kami nagmukbang, practice kami ng content na Pinoy henyo. Para exciting, di ba? Kasi lagi na lang, ganyan lang, kakain ka lang, ganyan. Tapos yun na. Tapos yung ano mo, video mo. Kaya naisipan namin ng Pinoy henyo. Hindi ko naman in-expect na pag natalo siya, iyak siya. Kasi nandiyan yung gusto niya eh. Yung gusto niya na hindi niya makukuha. Kasi natalo siya. Which is wrong. Game to eh. Dapat, matuto kang tumanggap pag natalo ka. Kaya ang gagawin mo, pagalingan mo. Diba? 1 down, 3 to go. Sarap. Ano kami? Kumakain kami sa labas. Nandito kami sa labas ng bahay. Sa garage. Q&A naman. Question and answer. Math naman. Ano, masaya yun eh. Now! Kaya spelling, mas madali yun kaysa yung Pinoy henyo. Guys, comment down below. Please comment down below kung anong challenge ang gusto nyo next time. Sarap diba? Cheers tayo ng chicken. 1, 2, 3, go. Cheers. Yummy. Oh my God, may bisita kami. Naglag yung tsara. Tinido. Tinder yan, hindi ka tsara. Gusto mo kumain? Siyempre. Huwag ko makuha. Matapos. Saan is kumain?
gravy. Sarap nito. Miss ko na yung Jollibee. Diyan lang, mabait ako, no? Kasi, sinare ko sa'yo na panalunan ko. Dalawa lang ah. Hmm? Dalawa. Paano kung ikaw yung nanalo? Anong gagawin mo? Bakit? Hagal. If you're not subscribed, subscribe. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe to our channel. Meron na kaming 600 subscribers. Thank you. Thank you, everyone. Yung oras kaya yun. Isang oras ba yun? Alam. Ayan. Sobrang haba na. Naka na yung gravy. Tingin naman ako ng pie. Oh. It's sunog. Init yan. Init pala. Kaya nga kanina zoom in mo. Ganun tayo. ASMR. Ay! Ito pala yan. Tapos na. Nabungi siya. Alang init. Tawa. Kaya yun, pinigaan. Meron din siyang channel dati. I don't know. Na-terminate. Pero parang hindi naman kasi nakalagay lang doon. Mas sinerch mo siya. Pindit mo yung mga dating videos niya. Nakalagay, private video. Parang kung mababalik pa yun. Nilungkot ako kasi ano yun, 900 plus subscribers na. Kala ko nga mapupunta kami sa 1,000. Tsaka ang content niya maganda. Ano siya, nag-cover siya ng ukulele. Ukulele cover. Ukulele is... Ano to eh, talented. May dalawa akong talent ah. Una, playing music. Second, eating. Same ice cream akin yung float. Ako may dalawa din akong talent eh. Una, pagalitan siya. Pangalawa, paluin siya. Yun. Galing pa, di ba? Galing talaga pag makulit. Busin. Now, it's time for hot dog. Hati. Jolly hot dog. Ang sarap. Kakamiss talaga kumain. Yung video ko na yung nag-exercise ako.
Gusto na natuloy. Ewan ko ba? Mas masarap kumain. Na? Daming ganyan. Weird ka. Yeah. Yeah. Gusto ko rin yung burger niya. Sa'yo na yan. Akan na yung Ano jolly. ako eh. Mas may burger. Akan na lang hotdog sa'yo na yan. Sige. Ano pa yung ketchup? Jollibee, hindi mo lang kang binigyan ng ketchup. Gusto ko kaya yung ketchup dito sa burger. Gusto. Hindi ko na-order yung fries. Kasi alam mo na mali ako. Ito oh, meron akong 6 pieces na pie. Tapos, naka-order pa ako ng 2 extra. Mali yung napindot ko. Akala ko ang napindot ko ay fries. Add-ons. Mali. Gabi. Baka naman. Okay naman. Kaya naman. Sa'yo na lang fries ko. Sa'yo na lang, fries. Fries. Walang fries eh. Chicken ko. Okay. Okay. Gusto mo ba yung chicken? Masarap eh. Gusto ko yung hotdog. Nakakamiss Saka na yan. 6 pieces. Next challenge natin ay bawal ang tikon. Pie to go. Pie. Ito ko rin. Peach mango pie. Ito ko rin. Yummy. Lapit na kami matapos, guys. Binabusog na ako. Super. Sarap. Ang Jollibee. Hindi pa ako. Naubos na namin yung chicken. Taob. Kulang pa. Gutom pa ako. Hindi naman ASMR. Baka yung SMR din. Tingnan natin. Oh, malapit na tayo matapos. Ikaw mo ko niyang Peach ganyan. mango pie. It's so delicious. Hindi na masyado mainit. Kainin na. Kanina napasok ako na. Nataba ako na. Diyos ko. Next na video namin. Mag-exercise ako talaga. Totoo na. Oh my God. Nalabalag. Oh my God. Sayang. Parang nahihilo na ako sa busog ah. Nahilo ko sa kakatawa. So that's it for today, guys. Thanks for watching. Sana nag-enjoy kayo kasi kami nag-enjoy. Ang sarap kumain. Nakakamiss kumain sa labas.
nakakamiss kumain ng mga paborito mong pagkain. Comment Nakakamiss down below, guys. lumabas. Comment down below kung anong content namin sa next video. Yes, please comment below kung ano yung next namin na challenge na gusto nyo gawin namin. Huwag mahihiyang magtanong. Sa Jollibee, bida ang saya. Oh, di ba napapakanta pa ako ganyan pagkabusog na ako. That's it, guys. Bye! Please don't forget to like and subscribe to my channel, to our channel. Bye! Stay safe, everyone. Thank you for watching.